Kakain kami sa Jollibee. Kasama namin ang mga bata. Tara! Selfie-selfie lang while waiting. Asan na kaya yung order namin? Excited na sila eh. Ayan na yung order namin. Ang saya-saya nila. Oh, yuhuu! Ito ang aming mother. At ang aking sister. At syempre, ang aking commander. Ito ang aking mga pamangkin. Si KK, si Yanyan, at si Bien. Beats and Red. Hi! Hello! Hi! Hello! Salamat daw, Tita Hani, Mama Hani, sa iyong pa-Jollibee tonight. Ang saya-saya ng mga bata. Wow! Ayan, kainan na. Ano? Asan daw ang sabaw? Ang sabaw! Panganta yun. Wow! Oh. Kain na tayo. Gutom na ako. Simot lahat. Ang sarap. Hanggang sa muli. Paalam.